Hello guys, ito ngayon meron akong small vacuum cleaner unboxing. Okay. Anong pangalan niyan? Chong? Online. Online unboxing Chong. Uy. Tama ba pag ganito? Pag ganyan, dapat. Oh, yun pala yun. Yun na yun. Uy, kailangan ko to. Yan na yun. Wait, tignan natin sa isa. Ayan guys. Ano yan? Vacuum ba yan o baril? Vacuum. Yun pala. Wow. Ayun. Vacuum sa kotse yan Hindi, ito yung pang ano niya Yung pang... Pambahay tsaka pang kotse. Oo, pwede siyang pambahay. Ang galing Magaling yung naisip mo. Tama yan. Wow, ang ganda pala niya. Pwede rin sa ulo, no? Pang vacuum sa ulo. Gusto mo matuyo. Oo, vacuum sa ulo mo. Marami siya Vacuum natin si Snowy. Vacuum. Wow. Pwede kaya pag binacuum mo sa labi mo. Tsaka dito Angelina Jolie dating mo. Ito. Ano. Yes. Pang ano din, pang curtain. Guys, yan yung portable vacuum cleaner. Yan guys. So, yun na. Unboxing na siya. Yan guys. Testing mo kung ano, maandar yan. Baka hindi maandar yan. Gee! Gusto ko marinig kung paano. Paano yan. Ina-assemble. Layo mo. Yan, ganyan. Layo mo naman ako sa katawan. Yan. Yan. Tapos, Kuya may saksa. Kuya may saksa. hindi. Titestingin ko. Kung aandar. Abot naman yan dun. Pag ganyan. Pag ganyan. Doon sa kamay nakatutok. Ayan. Uy, ang lakas yan, Senet. Ito. Ito yung tapos. Saan ito? Yan, ilalagay yan. Ayaw ito dito. Oo. Tapos ito yung panghawak dito. Okay. Ano? Oh, maganda siya. Tanggalin balahibo. Yan, tamang-tama sa kama. Tanggalin balahibo. Uy, maganda siya. Okay. Okay na yan. Guys, yan yung in-unboxing namin na ano. Ito yung box. And in fairness, hindi siya mahal. Hindi siya. Magkano mo nakuha? Ano lang, $22. $20 ba? 22. 22. Okay, no? Ito pa siya, Ano kaya to? Ano iyan? Hindi na tayo ubuhin sa balahibo. Yan. Nilalagyan pa siya ng ganun. Ano to? Kids. Ayun. Ano to? Ito muna. Ano to?
Basahin mo muna lang ng manual. Kaya lang, kailangan mo ng translation. Ayun siya, oh. Ah, yun. Ako na, kaya ko na yan. Carry ko na. Ah, yun. Yan. May lock yan. Ayun. Okay. Linag pala siya guys. Oh, ayun na siya. Obo, ayun ang kita mo naman talaga naman. Oh. Galing ano. Hilak. Dilak siya. Yan. Oh, di ba? Ayun, mga kasi. Ayun guys. Okay na. Namin namin yung vacuum. I-tested. Yung warranty, ano na. Okay. Thank you guys. Bye-bye.